Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayong magtanong sa CMD Bicol. Dahil sa CMD Bicol, si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan. Of course, sa mga areas na walang CMD Center, pwede kayong mag-place ng order sa amin. Opo, we ship our products nationwide via LBC or JRS. Okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan. Yung mga sa mga areas na walang CMD Center, you can connect to cmdhealth.ph. cmdhealth.ph kung saan dyan po kayo pwede mag-place ng order. Opo. So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI CMD, ang ating Cell Biofood, ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, ang ating peptide. Oo, yan ang Power 5. Natural food supplement, tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Siyempre, kailangan natin ng dagdag ng mga retailers, hindi lang user. Ang kailangan namin sa ngayon, we need retailers po. Opo. Pwede kayo mag-join sa aming business. Napakagandang negosyo. If 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health, magkatulungan po tayo. Hello kay Ma'am Mariel Gasillos. Okay? So, announcement muna tayo. Merong upcoming wellness caravan, July 18. Opo, July 18, diyan sa Kasiguran, care of Ma'am Rachel Aicardo. Oo. Hanapin nyo na lang po saan yung magiging venue. That will be on July 18, Saturday po. And of course, sa mga taga-Legazpi, another schedule of wellness caravan with Zumba will be on July 25. 9:30 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Paano kayo mag-attend dito? Bili lang ng isang 30 ml CMD retail price with free lunch. At pwede kayo mag-avail ng promo. Please come on your Zumba footwear. Kung kayo pawisin, kailangan magdala kayong extra t-shirt. O, di ba? Kasi, may sigurado, may pasumba tayo niyan bago mag-lecture. Okay? Also, sa mga taga Naga City, mayroon na tayong schedule ng wellness caravan that will be on August 1. Opo. Oo, i-coordinate ko na yung magiging venue. Kaya abang-abang lang po kayo, mga taga Naga City, yung mga malalapit dito. Siyempre, itong dalawang venue na to, Legazpi and Naga City, ibababa natin yung promo. Oo. Ang 65 ml CMD, ang ating CBF at ang ating CR Juice, instead of 6 plus 1, that will be buy 3 plus 1. Only for those na mag-a-attend. Okay? Take advantage po sa inyong lahat. Okay? So kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. As usual po, mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, nandito kami ngayon sa Daet, Camarines Norte. Nag-conduct ng health symposium, pero meron ditong napakinggan ko na ang ganda ng kanyang kwento. Nanay, anong pangalan, taga saan ka, at ano yung magandang experience mo sa paggamit ng ating produkto? Ako po ay si Rufina Pajares sa San Lorenzo, Barangay Matacong,
ang edad ko po ay 75. Oh. Ang experience ko po sa CMD ay ganito po ang pangyayari. Ang aking asawa po ay hindi nakakaihi. Nagpunta po kami ng provincial, nilagyan. Huwag ka na mention ng pangalan ng doktor, ha? Iyo po. Ang provincial ay kinabitan po ng catheter. Pagkatapos po nung aalsa na po, di na po kami inintindi. Tapos po nung namahapon na po, maalas dos na, di kami iniintindi. Nag-alis na po kami. Nanghingi kami ng tulong sa kaibigan naming doktor. Doon kami po dinala sa Talubatib. Ngayon po, naalsa na po siya ng catheter. Siya po ay nagkabit ng catheter ay 4 na buwan. Noon po ay saka po ay, sige po ang palit niya ng catheter, ay ang sinasabi po ay uopera na, hinihingan po kami ng 100,000. Ay wala naman po kaming maibigay. Naisipan po namin na bumalik kami sa CMD. Nagpagamot na po siya doon. Ngunit naglipas po ng 1 taon, hindi na siya bumalik. Nang bumalik po kami, may catheter na. Oh. Di nagbili na po kami ng CMD. Sinarili na lang na po namin na tangkasin ng catheter. Nagbili po ako ng yung ringgilya, saka ko po inalis yung catheter. Noon po, doon ko na po pinagpatuloy namin ang paggamit ng CMD hanggang ngayon. Oh, ilang drops per day iniinom ni tatay? Ay, kuwan po, 60 po sa 1.5 na tubig. Dahil yun po mga sa ko. Yun po ay iniinom niya maghapon. Araw-araw po, 1 puno doon. Ngayon po, malakas na po siya, naganda ang katawan niya, yung kutis po niya naganda, na pirmi na po siyang nagraragpa sa nyugan, nagpapalaw. Kaya po, ang buhay po niya ay nasa CMB at pinalakas siya hanggang ngayon. At kaya po, habang nabubuhay daw po siya, hindi siya matigil ng CMD. Para po siya ay gumaling, siya ay magpatuloy na hindi na siya magkasakit. Pati po ako, nagtitik na din po ako para po ako ay lumakas na hindi naman din magkasakit. Yun lang po at marami pong salamat sa CMD. Una-una po ay sa Panginoon. Yes, nanay. Salamat sa pagtitiwala. Anong masabi mo sa mga... Ayun, pangalan niya po si Ma'am Rofina Pajares, taga Matacong, San Lorenzo. O mga taga Camarines Norte, oo, yung mga taga Daet at malalapit na bayan dyan sa Daet, avail your free health consultation sa CMD Center in Daet, sa Diego Linian Street, Barangay 7, in Daet, Camarines Norte. Malapit yan sa Ducel's Garden. At kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Okay? So, ulitin ko lang, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At ito, isa pang kwento ng kagalingan, paano nakatulong yung ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, andito po ako ngayon sa bayan ng Kapalonga, Camarines Norte para sa aming gagawing health symposium. Tuturuan namin yung mga tao dito paano i-manage ang kanilang mga problema sa kalusugan. Meron dito na ang ganda ng experience niya sa paggamit, kaya hingin ko lang ang kanyang kwento. Nanay, anong pangalan at edad nyo at taga saan po kayo? Ang pangalan ko po ay si Gloria Bejerano, 81 ang edad ko, taga rito sa Kapalonga. O ano nangyari sa'yo? Nagkaroon ka ng health problem. Ano yung naging problema mo sa kalusugan po? Nagkaroon po ako ng nasakit po ang sikmura ko at likod dahil sabi po ng Dr. Egg Gallstone. Nagdumaan ka ba ng laboratory? Opo. Kaya nalaman na gallstone? Opo. Anong recommendation sa'yo ng doktor? Ang sabi po sa akin ng doktor, yun daw pong mga gamot na yun ay inumin ko. Kinuha ko po yung lahat ng gamot. Ngayon po, yun daw po mga bawal ng ganyan kung kayo. Hindi pa ako nakain ng ganun. At natatakot nga po ako. Pero po yung gamot na binigila sa akin, hindi rin po nagaling. Pero balik ko na naman po at Bumalik ka na naman. kung bumalik, nasa 3 balik ko na po sa doktor. Basta, Ano recommendation sa'yo? ano po recommendation? Yung ano yung gustong gawin sa'yo para matanggal yung... Opera. Opera. O kung operan ka daw, magkano mang gagasusin mo? Malaki po. Magkano po mga 50,000. Hindi pa, marami pa. Mas marami Ay, pa. ang sagot ko po, hindi ko kaya
magpa-opera dahil po ako'y matanda na. Isa pa po, hindi kaya ng pera ko. At kami mahirap na tao. O tatlong beses ka nagpunta kay Doc. Palagi operasyon ang gagawin. O, paano mo nalaman na itong CMD magaling sa mga iba-ibang sakit? Naririnig ko po sa radyo na ang CMA gamot sa ganyan-ganyan mga sakit. Sinubukan mo? Sinubukan ko po. Ay ngayon po, isang taon na ako nagiinom ng ganyan. Anong ko po, nagpa-ultrahan po ako nitong simana nakalipat. Ay ang aking pong kan ay puro normal na po. Nag-normal na yung mga laboratory result. So, ibig sabihin pati yung gallstone nawala na. Meron daw po maliit pa lang. Maliit na lang po, 1 cm na lang daw po ang pan. Oo. Ayan baka po sa papel ko. Oo. Pero dati marami. Opo, 9 cm, 7 cm. Marami akong po. Napansin mo ba nung nailabas mo? Napapansin ko po na natay ako. Para pong baga maraming nalabas sa akin maiitim. At saka po, pag ihi ko, halos na magdamag 5 ihi ko. 5 ihi ko po. Napupuyat nga ako ng kaiihi. Sabi ko, di bali, baka naalis na. At ang pagtae ko pati po noon, ay para lang baga puntaing ng kambing. Nahihirapan akong tumai. Ngayon po, ang pagtae ko natural na po. Natay na ako ng madami. Oy, very good yun nangyari. Nag-normal uli. Normal na po. Oo. Pero ngayon, kumusta ang pakiramdam mo ngayon, nanay? Ang pakiramdam po ngayon, pag nakakain man ng gamot, maayos naman po. Kaya lang, may bisis naman po, nasakit na ng kaunti. Pero pinapahiram ko lang po ng kating ko. Nawawala na. Nawawala na po. Oo. Pero nung naglaboratory ka, nakita ni Doc na ang dami na wala na yung mga ooperahin. Anong sabi sa'yo? Nung po ako yung magpalipot ng Calvan Laboratory, may 2 raw po nagpasok sa abdo ko. Ngayon, sabi sa akin po na opera. Pinay ko sa doktora, nagkuhan sa akin, opera. Ay di sabi ko, ang ininom kong puneri sa ng gamot nilang Ansulpak. 300 pong Ansulpak ang binigay sa akin ni doktora. Nabili ko po yung lahat ng isang kapsula, 100. Nabili ko po yung lahat na yan. Pag kung nagbalik po ako sa kanila, hindi labo raw po nangyari. Nung gamot na yun. Pa rin. Andun pa rin. Basta po opera. O, sa pagpapagamot mo, yung mga ininom mong mga gamot, pagpapagamot mo sa kay Doc, magkano na kaya nagasto mo? Ay, malaki na po. Hindi lang po yata 50 mil na. Oo, pero andyan pa rin yung karamdaman. Andyan po rin. Oo. Pag nasakit po ang sikmura ko at likod, ang sama po, halos ako hindi makatulog. O ngayon, kumusta ang tulog po? Ay, maayos na po akong tutulog. Saka, maigi akong kakain. Kaya lang po, lahat ng bawal nila, hindi ko kinakain. Yang itlog, yang malalangis. Nakain din po ako minsan yung perito. Na, Ayaw mo na kumain ng itlog? ay, ang sabi doon, bawal daw po ang itlog. Ano ka? Hindi po ako nakain nun, ako'y takot. Eh, kawawa ka naman. Hindi ka na nakakakain ng Hindi itlog. na po. Kumain ka ng itlog. Yung po soft drinks, hindi na. Yun. Yung pong mga kungkunan, hindi na rin po, basta nagtitis na lang po ako ng sinigang na isda, minsan pirito, ginanga, yung in-steam, yun lang po. Nanay, okay pa sa'yo ang itlog ha? Kumain ka uli. Doon po una-una, pero may pong itlog ng itlog ang kinakop ako, nanghihina, itlog. Ngayon po, Hard-boiled. I-hard-boiled mo lang para less mantika. Okay. Anong masasabi mo sa makakapakinig ng kwento mo? Ang masasabi ko lang po sa nakakapinig ng kwento po ay yung pong nararamdaman ko ay maayos na po ngayon. Kaya po, kailangan po ninyo na kung kayo ay nagpapagamot dito, ipagpatuloy po ninyo ang inyong iniinom na gamot dahil maganda po. Ano nga iniinom mo na lang ngayon? Ay di na lang pong gamutin yung binigay sa akin. Ano nga yun? Yung pong tablitas na 6, saka po yung pampatak. CMD. Po, wala na. Ma-memorize mo na yan. CMD po. Alam ko na po. Ayan. Pangalan ulit. Gloria Bihirano po ang pangalan ko. Oo, taga saan? Kapalungga po. Ayun. O, diba? So, sa mga taong nakikinig ngayon, ang ulit-ulit nating pag-i-invite sa inyo, subukan nyo ang bisa ng aming Power 5. Our products are tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Huwag pong hintayin, lumala ang inyong mga sakit. Prevention is always better than hospital bill. Okay? So, eto, kaya pa na isang testimony. Oo, actually, ang dami natin mga nakakatheter na hirap sila. Hindi gumagaling. Kailangan operasyon, pero good news. Hindi sila nag-undergo operation. Sila po ay natulungan. Pakinggan po natin.
Hello po sa lahat. Nandito po ako ngayon sa Daet Camarines Norte para sa gagawin namin na health symposium para dito sa mga taga-Daet. Meron ditong naunang napakagandang kwento ng kagalingan paano siya natulungan ng ating product. Sir, anong pangalan po? Edad, taga saan po kayo? Ako po si Salvador Abraham, taga San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Ilan yung edad po? 55 pa lang po nga sa ngayon. Sa edad mong 55 years old, sigurado ako nagkaroon ka ng health problems kung kaya nandito ka ngayon. Ano po yung naging health problem niyo, sir? Nagkaroon po ako ng ngayon pong nung January mga 20, ay hindi po ako nakaihi. January 20, Ngayon lang pong taon na ito, 2023. 2023. Ngayon po ako ay nagpapunta po sa doktor. Ano po ako, sinilip po niya at hindi pa ako nakaihi. Ang sabi po niya ay napakalaki ng prostate ko po. Kaya po, kinangailangan po akong kinatitir po ng 2 buwan at 20 days. Sabi ng doko kasi hindi po ako makakaihi. Tapos sabi po niya sa akin kailangan po akong i-BMC at doon po ako ililaser at kakayurin po para daw ako makaihi. Huwag ka lang mag-mention ng pangalan ng doktor, sir, ha? So, 2 months nakakateter kayo? And 20 days. And 20 days. Kumusta naman po nung nakakateter kayo? Ay, hirap na po ako. Kasi po, kahit kumilos, halos hindi pa ako makatulog, halos 1 linggo na. Tapos, wala pa akong ganang kumain. Tapos, nagkaroon pa po ako ng bleeding mga 1 linggo. Hindi po ako nagdudumi ng tunay. Lahat po dugo. Dumi, dugo. Dugo po. O yung ihi nyo po, kumusta? No, yung ihi ko po, kasi nakakatiter naman, napupuno naman yung bag. So, more than 2 months kayo nakakateter. Ano bang, may pagbabago ba o lalo kayong nahirapan? Noon po, nung narinig ko po sa radyo, kasi hirap na po nga ako at nakakatitir ako, narinig ko po sa radyo, ma'am, na si MD, marami po nagpatuto na sa prostate, tungkol sa prostate na si MD ay gumaling na at nakaihi. Nag-try po kaming dumana ng asawa ko. Habang nakakatitir po ako, galing po kami sa doktor. Nagbili po ako nito. Itong tatlo? Tatlong ito, Power Yung Trio. Power Trio. Oo po. Mga 1 linggo pa lang po, ako nag-iinom. Naramdaman ko po na yung pusong ko ay hindi na mapdi. Tapos sabi ko sa asawa ko, nakakahinap yata ako, patanggalan natin yung kateter. Tapos hinintay ko pa po mag 20 days bago ko po pinatanggal kasi nagpasigurado po ako. Baka ako tanggalin ng 1 linggo pa lang, di talaga makaihi. Ay di, sa madaling sabi po, pumunta po kami sa Doctor Hospital, doon ko po pinatanggal ng gabi. Pagdating ko po sa bahay, hanggang po sa ngayon, tuloy-tuloy na po yung ihi ko, hindi na po barado. Kaya nagpapasalamat po ako dito sa Power Trio. Kasi nung gamot pa lang po ng doktor ko, magdadalawang buwan na po, January, February, kasi March 10 lang po ako nag-CMD. Parang wala pong pagbabago. Kasi sabi ko, dapat makatulong itong narinig ko sa radyong CMD. Opo, sir, may recommendation ba sa iyo kung operation or what? Meron po, sabi nga sa akin ng doktor ko na kailangan po akong operahan yung kakayurinda po ng laser. Magkano yon? Sabi po sa akin, 100 to 80,000 pesos. Ay sabi ko po, 100? 1,000 hanggang 80,000 pesos po yung magagastos ko sa doktor. Pero pa daw po yung sa labas na mga kung anong bibilihin. Ba't hindi po kayo nagpa-opera? Ay wala po nga kaming pera kasi mahirap lang daw po kami. Kaya sabi ng asawa ko, delikado pati yan na niyang kayurin kanyan. Kaya mag-CMD-an niya tayo. Pagkagaling namin sa doktor, nagbili na kami nito. Kaya, So, ngayon, sir, ilang buwan ka nang gumagamit nito? mga 1 buwan pa lang po, ma'am. Nung April 10. April 10. Tapos ngayon 15. Nag 1 month tong April 10. Opo, ma'am. Oo, so maganda na kaagad yung resulta. Maganda lang result. Kumusta na yung pag-ihi nyo po? Normal na, ma'am. Malakas na.
Ay talaga. So aside nung prostate problem, may iba ka pang health problem na natulungan ng product? Meron ma'am, yung unang-una po nga, yung sinabi ko na 1 week po ako nagdudumi ng dugo. Nawala po yun. Tapos, yung parang inasma ma'am ako, inaasma. Pag matutulog ako sa gabi, parang may pusa sa dibdib ko. Ngayon po, wala na ma'am. Oo. Pero yung sabi mo may pinainom sa yung mga gamot? Meron ma'am. Magkano yung inabot ng mga gamot mo? Doktor ko po, yung isa sa gabi, isa sa umaga, inaabot po ng 7,500. Na 3 months po iinumin. Pero walang pagbabago sa iyo. Naramdaman ko ma'am na parang kulang. Hindi nagbabago kasi 2 buwan na nga at 20 days akong nakakateter. Hindi pa din tanggalin. Pero dito sa 1 week lang may pagbabago na. Mayroon na ma'am. Oo. Paano mo nalaman itong ating Power Trio? Palagi ma'am ako nakikinig sa radyo tapos yung mga nagpapatuto tungkol sa may prostate. Kaya sabi ko sa asawa ko, magbili tayo niyan, i-try natin. Kasi hirap na po ako nakakatiter. Masakit na yung pusong ko. Oo. Sa family niyo po, ilan na kayong gumagamit ng product natin? Ako pa lang ma'am. Si Mrs. wala bang health problem? Wala pa ma'am ngayon. Okay. So, salamat sir sa pag-share. Anong message maibabahagi mo sa mga makakapakinig sa iyong testimony? Doon po sa mga kagaya ko po na may problema sa pag-ihi, yung lalo na sa prostate at kung ano pa man ang mga sakit ninyo, sana po itry po ninyo itong CMD Power Trio at malaki po talaga ang pagbabago. Kaya po, kung saan man po kayong lugar at marami man po silang mga outlet ng CMD, pwede po kayong bumili. First time mo ba mag-attend ng symposium? First time ko lang po ma'am ngayon. Okay. Pangalan po at taga saan po uli? Ako po si Salvador Abraham, taga San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Ayun, dalawa yung pinlay natin ngayon. Actually, ang dami pala niyan. May mga prostate problem. Ilan na nga yung na-manage natin ng mga nakakateter na sinabihan na ng kanilang doktor na kung hindi sila maoperahan, hindi na po basta-basta gagaling. Okay? So, ganun ka-amazing yung ating mga products. So, dito tayo sa mga ZMD centers and active distributors sa Camarines Sur. Hanapin lang CMD office at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, in front, Naga Metropolitan Cathedral. Beside Big's Diner. Sa may CMD Center at Dorothy Esplanda Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. L&L Building, Bulalaka Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at may CMD Center sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Sa Catbalogan, hanapin nyo CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City at top St. Therese Family Drug Store. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Ducel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali in front Tugos Elementary School sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy in front, Labo District Hospital, Ma'am Helen Valenzuela, in front, Canoreco, Bato Balane, Julito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lag-on, sa Mercedes, Camarines Norte, dyan po sa Margel's Pharmacy. Sa Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, NAB Wellness Center, CMD Office, San Pedro, Vera Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Aster Crispino, Barangay na po, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City,
In front, Banco de Oro at Top Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Anita Villanueva, Purok 5A, Bayumbon, Masbate City, sa area ng Sorsogon. Oo, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadgad, Casillas, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Cristina Baldo, ACM Building, Corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, Bitisan Street, Magallanes, Sorsogon. Rizal Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran, Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricel Yamasares, Purok 1, Baskaran, Daraga, Albay. Asaliana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay. Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City. Sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. So first District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbado Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711 Siga Avenue, Tabaco City. Kagawad Ami Batalier, sa Salvacion, Malilipot, Albay. Shirley Banyares, ano yan? Sige, ano yun mo lang? Okay, Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biasca, CM Destaque Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner, pwede man papasukin, ano yan? Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivi Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. O, madali lang sir, hatin natapos ka lang 5 minutes. Okay lang po? Oo. CMD Office, Arnab Wellness Center, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquelador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itba, Nito. Okay, Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Rowena Neo at Avon Outlet. Lobianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilao, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kedako, Daraga, Albay. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi City. Saunya Pereña, Purok 4, Common, Kamalig, Albay. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto, Kamalig, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Okay, saan pa? Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Anding Asopardo, in front Buyuan Elementary School. Sa Refuyos Drugstore, Pantaw Libon. Sardeñas Store, beside LBC, Ginobatan. Asuncion, Liana Rezas Store, Inamnan Grande, Ginobatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas. CMB Office, ground floor, Kililan Billing, San Jose Street, Now, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agri-Vet Supply, Mercado, Jovillar, Albay. Okay, Ma'am Nora Napod, Ginabatan Public Market. Ma'am Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi City. Maylene Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi City. Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1,
Taysan, Legazpi City. So yan, ang bilis ng ating oras. Oo, maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Iwan ko na lang yung aking text hotline, 0939-9040717, 0939-9040717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.